marami. Alam mo ba, ang ayaw ko sa babae, yung inunahan ako. At yung sulbot ng sulbot, ayaw ko nun. At yung mayaman, ayaw ko nun. Ang gusto ko sa babae, yung ako mismo ang lumalapit. Yun ang gusto ko, ma'am. At ang gusto ko sa babae, yung tanggap ako kung ano ako. Yun ang gusto ko, ma'am. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa